And mga tropsy, yan na yung ating outcome ng ating nilutong beef bulalo. Tara, samahan niyo ako, tikman natin to. At ngayon mga katropsy, tapos na ang ating beef bulalo. Samahan niyo akong tikman ito. Hello mga katropsy, kamusta po kayo? Magandang araw, magandang gabi. Ako nga po pala si Chito, MokoTV. And for today's video, nagawa tayo ng isang masarap na sabaw. At ito ang beef bulalo. Tara, samahan niyo ako. Lutuin natin ang beef bulalo pagkatapos ng intro. Check the mic and make sure it sound right, boys. Tropsy, ngayon gluluto tayo ng bulalo. So, pinainit ko na yung kaserola. Lagyan natin ng konting mantika. Gigisa ko lang ng konti yung sibuyas natin. Kaya ako ginigisa yung sibuyas kasi yung ating beef na gagamitin is pressure cooker ko na. So mamaya papakuluan na lang natin. Then lagay natin yung sibuyas. Ngayon mga tropsy, ilagay natin yung ating karne, yung ating beef. So mga tropsy, parang sinangkutsa ko lang siya ng konti. Ngayon, lagyan natin siya ng tubig para pakuluan. Ang ilalagay ko na ng tubig ay yung mainit na. Kaya ako nilagay yung mainit na mga tropsy para mas mabilis na maluto yung ating beef bulalo. Hintayin lang natin kumulo. Takluban natin. Tingnan natin mga tropsy. At ngayon medyo kumukulo na. Timplahan natin siya. Lagyan natin ang paminta. Siyempre yung sekreto natin, patis. At mga katropsy, naglalagay din ako dito ng beef nor cubes. Haluin lang natin. At pakuluan lang natin. Kumukulo na siya ngayon. Buksan natin. At the same time, ilagay na natin dito yung ating patatas. Sabay na rin yung ating mais. So, sweet corn. Haluin natin mga tropsy. Sa mga pagkakataong yan, hintayin lang natin kumulo.
siya. Lambot na rin yung kanyang patatas. At syempre, ilagay na natin yung ating string onion. Luto na ang ating bulalo. Tara, tikman natin. And mga Tropsy, yan na yung ating outcome ng ating nilutong beef bulalo. Tara, samahan niyo ako, tikman natin to. At ngayon mga Tropsy, tapos na ang ating beef bulalo. Samahan niyo akong tikman ito. Mukhang masarap. Panalo to. Lalo na sa taglamig. Napakasarap. Ang sabaw, napakalasa. Mas masarap ito kung merong patis, kalamansi, at sili. Maraming salamat sa panonood. Ako nga po pala si Chito MokoTV. Gumagawa po ako ng mga basic idea video vlog. Bago ko pala sa channel ko, don't forget to like, subscribe, i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng video i-upload ko. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat.